Okay, camera action. KFC? KFC ba yan? Yep. Dito kami ngayon sa... Nandito kami ngayon sa... Saan ba to? Saan Dagat. Nandito kami sa dagat, guys. And going to North Fork. May pork na pagpakain. Pork ba o pork? Ano ba? Sino mabati ko sa ano? There's the pork right there. Binabati ko yung mga tropa doon. Si Nato. Si Maki. Maki na ko, brosyo. Bago ka na. Last Howard. Last Howard, magbago ka na rin. Laki ng billboard daw niya ngayon eh. Big time yan. Victor, what's up? Victor, what's up, Victor? Sino ba? Joseph. Sep. Ano? What's up, Sep? Mga tropang Katina. Kamusta? Tropang ano? Skarag. Kamusta Skarag ba? Tropang Laglag Maria. Oh, tricycle driver to. Oo nga, buta. Yeah. Welcome to, ano ba tayo? Kaya mo sila. Ano? Dati sa Bagyo lang. Boracay. Ngayon, international na kami ngayon. Oh, international. We are, Soon na biyahe natin, Europe ba? yeah, we're going to Europe and going to the moon someday. Soon. Tayo na lalo. Okay. Salita na kayo. Mars. We're almost there. We're almost there. Okay. Right here. That's it, guys. Ano bang gusto mo sabihin? Napakaganda ng panahon ngayon dito. Yeah. Ay, kita mo ba yung yelong yun? Yun. Yellow. Gagawa tayo ng... Ay, yellow. Sky Snow, stop. snow tawag yan. Snow. Yellow yan. Oh, yellow. Yung pinipili. Yun na, I'm gonna go inside. Yung ginagawa no? Halo-halo. Halo-halo. Eh, yung ginagamit pa ng chow. Hurry up. Yeah. Okay, bye. Okay, bye. Ingat kayo.